Good day mga kasaksid! Welcome back sa JMJ Agri TV kung saan agriculture at new technology sa pagsasaka ang bida. For today's video mga kasaksid ay papasyalan din natin ang store nila dito din sa Rosales, Pangasinan. Dito yan sa may papasok sa Petron. Marami na rin mga farmers ang dati pa na bumibili dito at kilala na rin itong store na to na AJ Farmers. Kaya mga kasaksid, tara, samahan niyo ako at i-review natin ang kanilang mga available na products pang agrikultura. This video is sponsored by AJ Farm Tech. Tara mga kasaksid, simulan na natin ang video. Let's go! So yun mga saksid, syempre sa AJ Farm Tech ulit tayo mga saksid at nandito tayo sa kanilang branch. Sa kabila naman mga saksid, dito rin yan sa may Petron na sir, sa papasok sa, dito yes, sa sir. Rosales, sa SM Rosales. May Petron, papasok doon mga saksid. Kikita nyo ito agad, malaking store nila dito sa Rosales. So yun sir, pakilala mo naman at i-pasyal mo naman kami sa available na products dito sir. And so sa itong branch na to, sa farmers, meron tayong mga engine na pang mga agriculture. So, pwedeng gamitin pang patubig, pwede rin naman sa mga turtle, tsaka dun sa kuliglig, mga ganyan. Ang tractor, yan. Ayan, mga so, takatak ang tawag meron tayong Sumo, Farukon, Yamasaki, Taikatsu. Dami kumukuha sa atin ito, yung mga Kingston, Yama, yan. Kompleto tayo dyan. Okay. Ayan mga saksay. Tapos dito sa so ayan, meron tayong mga water pumps, meron tayong mga gasoline na water pump, meron din mga diesel. Tapos yan po yung mga knapsack sprayer natin. 2-stroke, 4-stroke. Ayan, meron tayo. Titans, Kiyasa, Fuji, Emerald. Mga brush cutter, kompleto rin tayo. Brush cutter. Wala lang display ngayon, pero kompleto tayo ng stock niyan sa loob. Meron tayong 2-stroke, 4-stroke. Yung mga brand, mga Fuji, ito, Super, Titans, yung mga ganyan. Ayan. Tsaka, tawag dito sir, mga no? Electric motor. Electric motor, ayan mga. Yes sir. Pati mga electric water pumps meron din tayo. Ayan, marami dito mga saksi. As ito. Ayan. Ayan, available din yan. Medyo magulo lang ngayon kasi under construction, pero kompleto tayo yan. Pati mga shaft cutters, seeder. Ito, pelletizer, marami naghahanap din. Ito, pelletizer. Maraming mga sizes din ito. Meron 150, 180. So, tanong lang kayo kung sakali anong mga requirements na kailangan. Ayan, kasi ito. Mga shredder, sir, no? Shredder. Pati mga gasoline engines, meron din tayo yan, sir. Yung mga, meron din tayo mga single piston na engine, water cooled engines, yan, kompleto po tayo. Yan. So, yun. Tapos, ito, ang tawag ulit dito, sir, yung seeder. Yes, sir. Seeder, tawag yan. Ito po yung ibang, natin, mga brush cutter, tsaka gasoline engine. Ayun. Marami pala dito mga saksid pag nag-walk-in kayo. Yan yung mga hinahanap nyo na hindi nyo mahanap siguro sa iba. Yan, meron sila dito. Pati sa welding sir, no? Welding, opo. Welding rin. Yan. Tsaka ito. Yung mga ito sir, ang tawag dito, yung ikakapitan na lang takatak. Mga yung mga water pump na kinakabit dun sa diesel na engine. So, NS80, SU80, SU50, meron din tayo. Pati mga power spray yan. Ayun, power spray. Mula sa malaki hanggang sa paliit. Ayan mga saksi. Okay. Tapos, ito mga rice mill, corn mill, hammer mill, meron din tayo. Corn mill, rice ito may ina-assemble dito. So, hindi pa siya natapos, pero may stoner na siya, hammer mill, rice mill. Yan. So, automatic na kapag hinulog yung yung palay bigas. Yan na, maghiwalay na yan. Ayun, mga saksi. Inaayos lang. Tapos mga gulong sir, no? Yes sir, pang tractor na mga gulong, kompleto po tayo yan. Hanggang anong size sir yung
Yung biggest. Hindi ko na alam. Pero 12.4 by 24. Meron pang mas malaki dyan. Ito yung parang pinakamalaki. Tapos sa pinakamaliit naman, sir. Yes sir, yan. Mga 6 by 12, 8 by 12, meron tayo nun. Pang mga kuliglig rin, no? Oo. Sa ano. Ayan. Marami rin sila available na mga gulong, mga brand new. Yes sir, mga D-Stone, Otani, Farmtech, meron po tayo yan. Yan. Yung mga ano. So yun, ito naman yung mga malalaking gulong, mga Succeed. Available din hanggang dun sa dulo. Malaking gulong na yun. Yan. Kubota tsaka sa Yanmar, no? Yes sir, pang mga DC-70, DC-60. Oo. So kung anong mga kailangan nila, meron naman tayo yan. Kung sakali wala, orderin natin. Kaya pwede yung order. Ayan, pwede magpa-reserve ng ano na sir. Ayan, ng trackpad. Yes sir, pero halos lahat naman kompleto sa atin. So tanong lang kayo kung sakali. Visit na lang sa page tsaka sa shop. Ayun. Ito sir, may mga ano din. Mga kuliglig, sir, no? Opo, kuliglig. Ayan, available din mga kuliglig. Yung mga naghahanap, mga Succeed, yan. Meron ba dito, sir, yung parang heavy duty tsaka hindi heavy duty, no? Meron yung double bearing, single double bearing. Ayan. Available din. Ayan. Ito naman yung turtle, mga Succeed. Available din. Ayan. Sa mga naghanap ng turtle tractor ba ang tawag dito? Parang ganun. Meron din. Tsaka mga implements, mga Succeed. Meron din. Ayan, disc plow, Plow. rotavator, may mower din tayo. Ito. Anong tawag dito, sir? Ano? Tawag dito? Ano ba Mower. Mower. Ayan, mga Succeed. So yan, Ang damo, may no? mas maliit, may mas malaki. Ito yung Yung PTO niya nandito sa loob, pero naka-box eh. ayun, mga Succeed sa mga naghahanap. And then sa ano, sir? Sa ito, ilang horsepower, sir, yung ano? Na tractor, ganyan? Pwede pang ano, mga 50-18, ganyan. Yung available dito, 50-18 to ano? Meron pa kaming mga mas maliit. Pero mas maliit. karamihan, ito yung kinukuha siya eh. Mapang Mga KRX or RX. pang yan. 50-18, no? Opo. 50-18. Kasi, tas yun natin, medyo malaki. Ito, malaki na rin to. So, same lang pala sila, no? Same lang. Same lang sila nito. Parang ito lang medyo maliit. Opo. Ayan, mga Succeed. Marami. Dito yan. Sa AJ Farm Tech. Nakikita nyo sa harapan. So yun, mga Succeed. Nandito naman tayo sa mga naghahanap naman ng mga parts ng tractor, harvester, no sir? Tapos, yan, mga grass cutter, knapsack, yan, meron dito. Tsaka mga belt. Sige ma'am, pasyal po tayo ni, ano pangalan nila ma'am? Arnie po. Si Ma'am Arnie. So, papasyal niya tayo dito para may pakita yung mga available products nila. Okay Sige po. ma'am, saan natin sisimulan? So dito po sir, yung mga filter po natin. Meron po tayong mga CRR products po. Yun. Dito po yung CRR. So ibig sabihin po pag CRR brand po is Thailand made po siya. Mas mahal lang po siya compare po dun sa replacement parts po. And may mga fuel filter po tayo, oil filter, hydraulic filter po ng mga tractor po. Kubota, tractor. Yanmar din po, meron din po tayo sir. So next naman po is dito po may mga piston ring din po tayo ng harvester. This 60, this 70 po sir, meron din po. Pati po piston po niya, oil pump, fuel pump, meron din po. Tsaka po yung hydraulic pump po niya sir. Ayan. Ito naman po yung mga cylinder head gasket po sir, meron din po kaming available din po. At dito rin po is yung mga oil seal po ng traktora din po. Ayun. Pump 3608, 5018, 4018, available din po siya sir. So, next naman po is dito po, pang air-cooled parts po siya, sir. So, ano po, 170F hanggang 195 horsepower po ang meron po. Yung 5 horsepower po to 20 horsepower po meron. So, piston ring, bonnet gasket, Conrad bearing po, cylinder head gasket, available din po siya, sir. Ayan, mga Succeed. Yes po. So dito po is dito naman po is yung mga cross joint po niya sir. So ito po pang tractor po.
Meron, Okay. depende po siya sa size, sir. So, may available po tayong 30mm by 92, 35 by 106 po, tapos 30 by 80 po na 30 by 80. sukat po niya, sir. So, depende po kung ano po yung sample po ng mga naghahanap po ng cross joint niya po. Mga cross joint nila. Yes po. So, ito naman po, sir, is yung mga gear naman po na pang Kubota harvester. Okay. D60, D70 po is available po siya, sir. Ayun, mga succeed. Sa taas naman po yung mga air cleaner po. So, pang 3608 po, 4018, 5018, D60 po at DC70 available din po siya. So, dito naman po is yung mga main shop po ng tractor po. Meron po tayong pang 5018, 4018, 3608 po. At yung mga gear bevel din po, available din po siya. Kahit yung mga bago na rin ngayon, ma'am, no, na L5228, no? Meron na rin. Actually, sir, hindi pa naman po siya totally complete. Pero, Meron ng paunti-unti po. Yan, mga succeed. Nilalagyan na rin po siya. Lalo sa may mga ano natin, Opo, bagong sir. mga unit nila. Opo, no? sir. Ayan. So, ito naman po, sir, is pang harvester pa rin po siya, sir. So, this 60, this 70 po na mga circlip po, spring, tsaka po yung mga shop po niya, sir. Ayan. So, dito naman po is yung mga pang brush cutter po. So, Ay, per brush stroke cutter. po, dito po yung lahat po ng pyesa po niya. Sa taas naman po is yung mga belt po ng pang harvester. So, bando po siya, sir. Pag bando po kasi, sir, Japan made po siya. So, quality na po siya, sir. Quality talaga siya. Opo. Bando. So, dito naman po, sir, is yung harvester pa rin po siya, sir. And dito naman po is yung rechargeable parts po. So, pang 2-in-1 po, pwede po siya, sir. Yung mga bago po ngayon na rechargeable po na sprayer, meron po available. So, dito naman po, sir, is yung bagong model po ng air-cooled po. Yung 168 FB po. Meron din po tayong pyesa po niya, sir. Meron din dito. Opo. Air-cooled. And dito po is, yan po mga bando belt din po siya, sir. Pang harvester din po. Pang Yanmar, Kubota po, available po siya, sir. Ayun. Opo, sir. So, may available po kaming TikTok account, TikTok shop po. Ang pangalan po is EJ Farmers, pati rin po sa Shopee account ng mga pyesa po. Kung meron po kayong hinahanap po ng mga pyesa po ng harvester po nyo or mga pangbukid po na mga unit, available po siya sa aming Shopee shop at TikTok shop po. At pwede din po kayo mag-visit po sa aming physical shop po. Meron po. Okay. Available din po siya. Anong address po, ma'am? Sa atin po? Sa Carmen East, Sosales, Pangasinan po. Ayun, mga-succeed. So, yun. Maraming salamat, ma'am, sa Thank sa you amin, din po. pagpasyal sa amin dito. And sa may katanungan, mga-succeed, syempre mag-message lang kayo sa kanilang FB account para masagot nila kung ano yung mga katanungan. Thank you, ma'am. Yes po. Thank you din po.